Pagsapit ng alas 6 ng umaga, aligagana si Aling Jean sa Tagudin Public Market. Napakyaw na niya kasi ang banye-banyerang ipon mula sa bayan ng Santa Ilocos Sur. Maraming bumibili yan kasi para siyang ano, masarap kasi yung ipon. Tuwing kabilugan ng buwan, mula Agosto hanggang Pebrero, nagsisilabasan ang ipon. Naglalaro sa 200 hanggang 500 piso ang kada kilo nito. Po, mga isang oras, ganun po. 30 minutes, oo. Hindi po nabibenta ng hanggang ano, mamaya-maya, mauubos na yan. Dahil patok, kabisado na ng mga tindera kung kailan ito lumalabas. Dati nga bulan, dati September, kamangrugi di full moon, digita nga mangrugi sa araw, santo no, kanagbilang dati may sangapulong aldaw, dito may kasangapulong aldaw, yes sir, adanto timapan, mangipadas, hindi baybay no, ada ipunan. Malaking biyaya para kay Jean ang ipon. Nakaano na rin po ako ng sariling sasakyan, yun, bahay, lupa, ganun. Marami na rin po kasi hindi lang po ipon yung ano namin. Marami rin mga iba-ibang isda. Kahit mahal, pinipilahan ito ng mga mamimili. Yes? Oh yes! Ay, gusto rin namin matikman kasi minsanan lang to, sir. Four seasonal lang to. Anong luto yung gusto mo? Sinigang tsaka paksiw. Yung asawa ko kasi mahilig sa kilawin. Kilawin, masarap din ba yun? Oo, lalagyan ng amati, sir. Sa mga baybayin ng La Union, Ilocos Norte at Ilocos Sur, lumalabas ang mga ipon. Isa ang baybayin ng Barangay Pudok East sa bayan ng Tagudin sa mga lugar na madalas makahuli ng ipon. Nakaugalyan na po sir na yung ipon na kong tawagin. Yun na po yung kumbaga hanap buhay nila. Kaya sa tuwing mayroon po silang hinihintay na buwan kung kailan lumabas, yun na po yung hinihintay nila. Ang mangingisdang si Bonifacio, matyagang nag-aantay sa dalampasigan ng Barangay Pudok West. Dahil sa lakas ng mga alon, hindi nakapalaot si Bonifacio. Kwento niya, binatilyo pa lamang siya ng magsimulang mangisda. Dahil nung binatilyo ako, hindi pa mabibintang. Mabibinta lahat dahil maraming talaga nung binatilyo ako. Isang balde, 40 pesos lang, no? 40 na? Isang balde. ngayon, 1,000 eh. Nung timpa lang na malit yung binibili natin ng ano nung 50 pesos na timba ngayon at 2,500 pinaka ano pag marami 2,000. Psychopterus lacrimosus ang scientific name ng ipon. Lumalaki ito ng higit isang pulgada. When they call it here pangun, they say parang it's a school and this is a delicacy which even goes up to 500 pesos per kilo, but because of the certain, what do you call this, taste. And this taste has already been established with our taste buds here in Ilocos Sur. So when it comes out, they still buy even if 500 pesos na yung ano niya. Pero normally, dati mga 150, 250. Ang mga ipon ay mga kapipisa pa lamang na mga isda. Mula sa dagat, bumabalik ang mga ito sa mga ilog. Mula sa pagiging malapilak nitong kulay, nag-iiba ito ng kulay at lumalaki bilang bukto o tibag. The ipon, they normally enter through the what we call estuaries o yung sabangan. That's between the meet up of the yung dagat at saka yung ilog. Pag medyo nag-mix na yung parang nag-enter na sila, lumalaki sila na nangingitim na sila. So iba na yung kulay niya. And medyo mas mababa na ang benta for that case.
Upang mapangalagaan ang mga isdang ito, ipinapatupad ng pamahalang bayan ng Tagudin ang ban ng pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur sa panghuli ng ipon. Fishing ban muna. Well, napakaganda kasing ordinansa to. In fairness sa provincial government, talaga napakagandang ordinansa. Kasi kung kami lang na mag-oordinansa nito, kasi tatamaan namin yung mga mag-iipon dito sa bayan ng Tagudin. Siyempre, livelihood din nila yan. Pero it's good that the justifications of the provincial government made a way for us to adopt this ordinance for their sake actually. Sa bisa ng Sanggunyang Panlalawigan Ordinance No. 14-03, Series of 2014, ipinagbabawal ang paghuli at pagbebenta ng ipon sa probinsya mula sa buwan ng Agosto hanggang Oktubre at buwan ng Pebrero. Papayagan lamang ang paghuli at pagbebenta nito mula Nobyembre hanggang Enero. For the catching, selling, transacting, or facilitating the sale is 2,500 and imprisonment not exceeding 30 days. Of course, it is discretionary on sa court yung imprisonment siya. And for Tagudin, we supported this provincial ordinance via resolution number 130 series of 2022. Dahil dito, mapapangalagaan pa ng bayan ang ipon sa mga susunod pang henerasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.